magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yala. Wow! Wow! Level up! Pagbigyan mo na ako, birthday ko ngayon. Oo nga naman. Pagbibigyan naman kita dahil sapagkat because ilang taong ka na nga? 30! Plus? Oo, 30. Plus? Sa totoo, hindi ko alam. 45 o 46 na ba ako? Oo, di ka. Bakit hindi ka na nagbibilang? Hindi na kasi ako nagbibilang eh. Kailan ka nag-stop? Basta, nung 40 ata ako, parang gano'n. Hindi mo na binilang. Oo, dahil basta 78 ako, yun. Oo, edi 46 ka na. Ayun, 46 na. Happy birthday sa pinakamatanda dito sa Love Radio Manila. 41 is. Malapit ako mag-50. Oo nga, totoo. Imaginein mo, konti na lang. Ang bilis, di ba? Tingnan mo, lagi natin binabalikan yung pandemya. Mm-hmm. Na naaalala pa natin yung pagsuot natin ng face mask, face shield, ang mahal ng mga face mask, alcohol. Pero ilang taon na, 5 years ago? Pero so, ikaw ba, ganun din yun. Do you feel you're nasa 45 ka? Of course not. Excuse me, mas malakas pa akong uminom kaysa sa mga bata. Hindi kasi sa totoo lang, POV talaga natin, wala pa tayo sa edad na gano'n eh. Tsaka, ewan ko, siguro baka yung generation natin, the Generation X, sanay tayo sa work, sanay tayong mahirapan, correct. Hindi naging madali para sa atin growing up. Kasi ngayon kasi ang bilis na lahat eh. Everything is instant. Ngayon konting wala lang internet, nagiinit yung ulo ng mga bata kasi walang internet. Akala mo naman, diba? Naglag lang ng kaunti yung internet, magwawala na, diba? Kami growing up, hindi namin talaga na-experience yung ganyang klase mga bagay. Hindi kasi, nakita kasi natin sa mga parents natin, sa ganitong edad na tayo ngayon, parang hindi sila cool. Correct! Totoo. Hindi sila makakasabay sa atin. Dati parang, ano ba to si generation gap talaga. Parang matanda talaga sila sa mata natin. Pero excuse me, tayo at this age, we know yung thank you Kateki, tsaka skibidi-bidi. Skibidi-bidi, tsaka what the Sigma, hello. Ibig sabihin si Raulo yung mga magulang ngayon. Sakro! Diba, we have the best of both worlds. Yeah. Nakita natin sa mga magulang natin na at the age of 40, which is naalala natin, basta natatandaan ko yung nanay ko, parang hirap din talaga sa buhay. Hindi siya mukhang young. Diba? Nagkataon lang, maganda yung nanay ko, kaya nakakapasang bata. Yan, ganyan. Pero ibig sabihin, kita mo yung hirap. Ganyan. Tama. Tapos ramdam mo din. Ganon. Tayo din naman ganon. Pero dahil nga siguro lumaki tayo ng nagtatrabaho or binavalue natin talaga yung work, yung loyalty, very loyal tayo sa kumpanya, nagtatagal tayo ng maraming taon sa isang kumpanya, 'di ba? So may feeling tayo na hindi naman kami masyadong matanda. Yan, di ba? Tsaka nakakasabay kasi tayo sa mga kagaya kila Mara. Yan. Minsan nga, di ba, ikaw sinasabi mo, yung iba, maglilib na kaagad. Oo, correct. Hindi, pasok diretso. Hindi. Alam mo ba, nung Christmas party natin, di ba, nung December 11, nag-message sa atin yung isa nating boss. Sabi niya, alam ko magtatanong ka. Sabi niya, ganito, OB, parang ganyan-ganyan. Tapos sabi ko, para saan po yung OB? Sabi niya, kasi mga puyat. Sabi ko, sabi ko, hindi. Sabi ko, kaya namin. Baka sila yun. Baka sila, di ba? Yung mga bata. Alam mo, yung mga bata magreklamo, di ba? Pero sinabi ko talaga, sinabi ko, pag racket, kinakaya. Pero pag mga ganito, hindi kinakaya. Sinabi ko pa nga sa kanya sabi ko, sabi ko sa kanya, ako kanina, 3 a.m. ako umuwi. Nandito ako ngayon, pumapasok. Hindi ako mahinang nilalang. So no, wala mag-OB the next day. Sabi ko, okay na sa akin yung accommodation ng gift-giving. Ayos na sa akin yan, di ba? Kasi nga, totoo Tama. Ewan ko, yes, ang dami nating frozen shoulder moments.
naiinis ako kasi ang dami kong off-shoulder pero parang kailangan ko na silang i-give up kasi lumalamig talaga. Pero, subukan mo talaga akong pagpuyatin na magtatrabaho. Magtatrabaho talaga ako. Ay, ang tumatanda lang siguro sa atin yung siyempre, physical katawan, body. Pero yung utak natin. Yung utak hindi. Ang bilis niyan. Hindi lang masyadong halata sa itsura, pero mabilis po ang mga utak namin. Yun lang ang problema ko minsan. Feeling mo kaya mo. Pag ginawa mo, hindi na. Yung magtatanong ka pagkikising mo. Correct. Pagkising mo sa mga, bakit ganito? Correct. Dati wala namang ganito. Totoo yan. Yun lang talaga. Alam mo, parang yung the spirit is willing but the flesh is weak. Yes. Yung sinasabi natin. Willing na willing yung spirito natin. Yung utak natin, Pero yung katawan natin, yan yung medyo bumibigay-bigay ng kaunti pa minsan-minsan. Diba? Grabe, 46! But, Diego, di ba? This is a privilege denied to many. Tama. Hindi lahat ay nabibigyan ng tsansa na makaabot sa age na ganito. Correct. Nasa mid-year, midlife. Di ba? Kasi ang goal natin mga 90 plus yan. Di ba? Mga ganun na. So, nagpapasalamat tayo sa buhay na binigay sa'yo. Happy birthday! Thank you! Ayan. Ako sa loob ng 46 years, sa loob ng 46 years, imagine ninyo yung grace ni Lord sa akin. Kasi 3 beses ako na heart attack. Correct. Dito pa rin ako. Totoo. Kung makatawa, kala mo hindi. Kung makatawa, kala mo walang nangyari sa puso. Ayan. Diba? So laging ibalik natin kay Lord kung ano mang meron tayo, laging lahat galing sa Kanya. True. Totoo yan. At saka si Diego po talaga isa talaga sa pagpapatunay na may mga tao po talaga nagbabago. Totoo yan. Ako po yung patunay na ipinako doon sa cross na makasalanan na kriminal. Pwede pala magbago. Totoo. Ganon po siya. Ganyan. At saka ako I would say this as a part of management, Jigs. Sobrang laki ng difference. Hindi ko alam when it happened. Yung in terms of being responsible sa work. Ano na siya, nag-iba ka na din talaga. Talagang yung dedication mo dun sa trabaho, talagang seryoso ka na talaga. May mga times kasi in the past, medyo tumatakas ka. Noong mga panahon, noong mga panahon nga, wala. Basta, nung araw, yan. Yung parang, sasabihin namin, si Diego magaling siya eh. Kaya lang kasi parang lumilihis ng landas. May ganon. Pero ngayon, wala na eh. Iniisip pa lang ni boss, na-try mo nang gawin. Diba? Meron ka ng mga suggestions and it's all for the company. So, that's good. At yun yung sinasabi nating example na pag tumatanda ka, hindi ka tumatanda pa urong. Correct. Oo, dapat pag tumatanda ka, nag-grow ka talaga in all aspects of your life. In short, gamitin mo yung gulang sa tama. Oo, correct. Hindi yung magulang ka, pero yun pa rin yung ibig sabihin. Yung gulang na nakakairita. Tamang veterans move. Yeah, diba? Yung mga OG na tinitingala. Yung parang, okay, pagkabata ka, iisipin mo na, ganito pala dapat. Yun, ganon. Hindi yung, kung kailan ka tumanda, saka yung, ano ba yan, hindi natin tutularan yan, diba? Ayaw natin tularan yan kasi, kung kailan tumanda, hindi pa rin nagtanda. Pero maraming gumagawa na ganyan na instead na ituro yung tama sa mga bago, tinuturuan, ganito lang yan. Mga discarding mali. Para diba? Wag ganon. Sa ganito. Correct. Wag. Mag-field ka tapos manood ka ng sine. Wag ganon. Kunyari, lagay mo official business pero magde-date ka. Yan, di ba? Wag ganun yung mga ituturo sa mga bata. Kasi kapag ganyan yung mga itinuturo sa bata, may isip talaga nila, ito pala yung tama. Correct. Hindi, tsaka ako personally nakita ko rin kung gaano yung kabait yung company na to, napakaswerte namin. Totoo. Dahil talaga, so tapos gagawan mo pa ng hindi tama. Correct. Totoo. Kaya ako yan. hindi ko maalala siguro baka before, pero hindi ko na maalala ma-recall talaga kung kailan ako huling nag-file ng leave, overtime. Overtime, tsaka yung mga special holiday. Ayan. Kasi sabi ko, sobra-sobra na yung tapos bakit ko pa i-file yan, di ba? Yung mga ganon. Kahit karapatan naman talaga. Yes, oo. And there are so many times na pwede namang i-overtime yung dapat i-overtime at i-file yung Sa sobrang pasasalamat ni Diego. Pero
Pero kung halimbawa, hindi mo yung ginagawa, okay lang. Kung Okay lang pinafile din mo, naman. walang masama doon. Sa akin yun. Personal ko na personal yun. niya yun na pasasalamat. Parang giving back sa company, sa ginagawa. Correct. Maliit man ito, di ba? But in my own little way, ganyan yung eksena ni Jens na in my own little way, this is my way of saying thank you. Di ba? Na huwag mo na intindihin, hindi ko na ipa-file yan na OT. Talagang ginagawa ko lang to kahit na dahil gusto ko din talaga. Hindi, tsaka ano din mama ang hirap din kasi sa work natin yung i-define yung overtime. Kasi yung oras din. Sabog din yun. Parang utak natin. Correct. Kaya mahirap siyang i-define talaga na OT yan. Kasi dapat nagagawa mo talaga siya ng during hours na pero kasi nga pag putol-putol yung oras, mahirap siyang i-define eh. Di, tsaka isa din kasi sa nalaman ko na katuruan din pala sa Bible na sundin mo yung boss mo kahit anong mangyari, kahit masama pa ugali niyan. Kasi kahit paano, si Lord pa rin nagtalaga niyan. Tama. At saka may rason yan kung bakit subordinate ka at boss mo siya. Diba? May aral yan sa master and the slave. Ayan, makinig po yung mga nagtatrabaho ng mga walay-walay lang. Yung mga walang paggalang sa rules and regulations. Kaya sinasabihan nga ako ng misis ko na parang bida-bida ka. 'Di ba? Wala ka naman dapat na sa gabi. Bakit nandun ka pa, bumabalik ka pa? Sabi ko, hayaan mo lang. Ito, biglang nagbigay ng blessing si Lord. Diba? Nagka-endorsement. Correct! Diba? Yun naman talaga. Ganun yun. May balik na, wala pa po ako nakilala na gumawa-gawa ng tama na hindi na iayos yung kanilang buhay. Siyempre, be-bless din yan. Correct. May mga pagdadaanan talaga mga pagsubok. Totoo yan, nangyayari talaga yan. Pero yung blessings ay nandyan din, nag-uumapaw. Minsan nga, magugulat ka na parang, hala, deserve ko pa ba to? Di ba may ganun? Ano namang ginawa ko? Bakit parang ang dami masyado? Deserve ko pa ba to? Ganyan. Sobra-sobra. Sobra-sobra. Ganyan. Siksik-liglig at umaapaw. Ika nga. Di ba? So, wala ka na bang actual na tangible na hahawakan na regalo na gusto. Baka hindi naman ako ang magbibigay. Baka may mayaman tayong nakatutok ngayon. Alam nyo, kahit ano po na tatanggapin ko po yan. Sige, kahit po Arinola may tae. Yes. Basta galing sa puso. Diba? Kasi minsan, of course, meron pa tayong mga, okay. Gusto ko ng bagong headset. O kaya gusto ko ng bagong bag or whatever. Ganyan. May ganon ka pa ba? Alam mo, yun yung amazing na overcome namin. Pareho ni Mrs. nung nag-ano kami sa faith namin. Is talagang hindi na kami nahook sa mga material things. Yan. Ano na siya? Detached na-detach na siya. Secondary na lang. Hindi, baka nga hindi na secondary Pero siyempre, andyan pa rin yung desire. Pero kailangan naman din talaga paminsan-minsan, di ba? Andyan naman yan. Halimbawa, gusto ko magkamotor, pero kung hindi bibigay ni Lord, hindi. Parang gano'n na siya. Unlike dati, talaga gagawa ng paraan paano poproblemahin mo. Kaya nga, nung pagkabenta namin ng bahay, siyempre kinakailangan namin, parang hindi mabigat sa amin. Kahit parang magaan siya, Ngayon ba? Nasa na ba kayo? Cavite pa rin, pero nagre-rent na kami. Nagre-rent. So yung dati is, bahay na yun, ay sa inyo na ba talaga yun? Though, binabayaran mo pa rin, pero sa inyo na. Pag-ibig. Technically yours na. Kaya lang, pag-ibig kasi 25-30 years. Yun. Diba? So from tatlong palapag, naging, bungalow na lang. So parang diba? Ganon. Pero okay walang na talagang, 'di ba, mabigat talaga lalo na yung isang bagay na papakawalan mo kahit nga sasakyan, 'di ba, kung minsan. Totoo, masakit sa puso kasi may memories lahat. Correct ka. Pero yun ang pinapasalamatan namin na talagang nawala sa amin, tinanggal sa amin yun. Ay naku, sayang. Kasi Jegs, kanina may nag-message sa akin magbibigay ng motor. Kaya lang sabi mo, sige. Sabi ko naman kung hindi bibigay niya, pero kung ibibigay, okay. Bakit naman hindi? Thank you po. Thank you, Kiteki. Ganun na. Thank you, Kiteki. Hindi ko alam, basta naririnig ko lang sa mga anak ko para cool din tayo. Thank you, Kiteki. Ganun. Ganon! Diba? And it's great kapag ganyan na nakapag-detach ka na talaga dun sa worldly possessions. Good na yun kasi hindi ka na, iba na talaga yung magiging POV mo. Correct. Iba na talaga yung magbibigay sa'yo ng happiness. Hindi na yung mga bagay na nahahawakan. Kagaya na lang yung may oras pa ba tayo? Hindi ko sure.
Ilang minutes na, Papa Pindot? Ilang minutes na to, Papa P? 14 na. 14 na ba? Ilang minutes na dyan? Hindi, yung sa anak ko, kasi dapat may pinasa sa akin madaling araw na hosting. 30K yun dapat. Ay, sayang. Ay, hindi ako nakasagot dahil kinuha ng anak ko yung cellphone. Dinala sa kwarto, nakatulugan. Ay, sabi ko kung hindi pa ako dati, kung dati masamang tao pa ako, magagalit ka. 30,000 mawawala sa'yo. Pero sabi ko, hindi talaga bigay ni Lord dyan. It's not meant to be. So parang ganun na siya kaluwag tatanga, hindi talaga magbibigayin si Lord. So before the end of the day, may nag-email na may endorsement. Oo. Yung may alaksan. Oo. Di ba? Natuwa nga ako na nakita ko sa meron siyang endo. Happy. 4 months siya. Di ba? Higit pa sa 30K. Pautang naman. Di ba higit pa? Correct. So yun yung magandang example, and it's a nice yung sinishare mo na yan, Jegs, is a nice sharing particularly on your birthday. 'Di ba? Para sa lahat na naman nakatutok sa atin. Basta pagkatiwala mo kay Lord, siya na bahala. Siya na talaga yung literal na siya na bahala. Meron nga ako nakitang ganyan na video, ni-repost ko siya sa stories. Minay-day ko siya Parang isang lalaki naka-headset. Tapos ang caption lang sa ilalim, "This is me when I allow God to take over." So, ang eksena, naka-headset siya, kumakanta-kanta, pero sa likod niya, classroom setting sa likod niya may mga nagbabatuhan ng basta nagkakagulo sa likod, pero siya, kalma lang. Ayan. Kasi ang punto niya, ipinaubaya ko na to kay Lord So chill na lang dapat ako. Correct. Tama. Ang ganda naman ang birthday message. Salamat na marami sa pagtutok and happy birthday! Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Ayan, so hanggang dito na lang po muna ang Kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!